What's up guys? Na ako'y nagian paguli sa katapok. Ato silang testingag prank. Okay, let's go. Boss, o hindi po mang tanong. Ha? O hindi po mang tanong. Asan ang one? Malayo pa ang ano? Kalkal? Malayo pa. Kalkal City? Malayo pa. Mga ilang oras po? Ayun, may bus. Pwede ano? Iniunungan mo. Barog? Ay, barog man. Ay, nainanaog. Malayo pa, malayo pa. Malayo pa po? Mga ilang oras kaya? Mga 30 minutes. 30? Mabilis takbo mo. Mahirap magpatakbo ng mamilis. Matakot ako mama. Maano yung... Saan kayo pamunta boss? Karkar. Kalkal din? Karkar. Pwede sana yun ma. Ha? Pwede sana yun. Kalkun. Saan kayo ngaling? Diyan. Diyan sa may ispan? Sa may poultry. Ay, trabaho kayo, poultry. Marami pala kayong manok yan. Ito, nag-prank na yung sayar kayo. Taga-diyar ka. Ganda mo sticker. Sige. Sige yung page boss. Aray. Maintag mahapon mo na. Nakuha na ni dito sa Argao. Lima lang agaw. Patragan. Kunyasay. Dagan kayo ni Bay, kanya. Mga 30 gini kabog. Dito pag sibungag, Argao. Sayang nga ba say? Palo na lang boss. Makita niyo yung video niya. Tatawad siguro, hapon ba? Guys, salamat. Salamat boss. Thank you kayo. Appeal mo sa content ba? Nakita mo na ako. Okay kayo? Sige, salamat kayo. Thank you. Alright, alegre kay mga idol kay nagkaguliang ang mga immortal. Ang pangutana kung nakasakay na baka ni sila. Okay, God bless ninyong limano. Salamat kayo. Follow, like, and share.